Marhay na aldaw na Sabado po sa Indugabos. Mga nagdadalan sa Facebook Live. Siring man sa mga naghihinanyog, welcome sa programang Abogado Juan at your service. Serbisyo publiko sa mga nangangaipuhan, mga naagrabyado, inabuso, binayaan, mga gubot na transaksyon, chismis o mga utang, gabusiyan tutukaron, ihabot mo lang kay Abogado Juan. Marhainal daw po sa Indugabos. Ini po si Abogado Juan. Iribanan po kita giraray. Ngunyan na aldaw ni Sabado, alas 10 hasta alas 11 din pagkaaga. Dito po sa programang Abogado Juan at your service. Kaibanan po siyempre ang satuyang partner, si Ate May. Maray na aga sa Ate May. Hi! Good morning, Abogado Juan. And syempre gusto ko din i-greet ning happy Saturday morning sa satuya pong mga paradawag sa 2 radio stations. Siyempre sa 95.1 Home Radio, sa 97.5 Bangon OKFM, and of course sa yung Facebook Live sa Abogado Juan. So kung di pa po nindo na-like or na-like, yes, sa yung Facebook page, search po nindo sa Facebook Abogado Juan. Ayan, so good morning po sa Indugabos. I'm sure gusto mo pong magpasalamat dahil ginigib po nindong habit ang pagdangog, as in pagdalin po sa Facebook po kang sa tuyang programang Abogado Juan at your service. As in, siyempre, Ate May, yawan makita sa YouTube. May late upload po ang sa tuyang mga episodes. Kung minsan may vlogs po kita. Kung naorasan kita, manungod po sa mga manlain-lain na legal issues na mga katabang sa pang-aral daw tang pagbuhay-buhay. Ano, Ate May? Yes. So, duman sa mga nag-YouTube, nadadalan po sa YouTube ang sa tuyang vlog ni Abogado Juan. Alright, bako lang, so, pati ining episode ta. Yes. Every Saturday, ikaw pong late upload ini. Kaya pwede nindong balikan. Bako lang anytime. Itong last week, kundi ito pa mga nakaaging simana. Pwede lang pong i-search ang mga episodes na yan sa tuya pong YouTube channel, Abogado Juan. Yes, and of course, good morning din sa tuya pong mga followers sa Facebook all over the world. Sa mga friends ta from abroad, sa mga friends ta sa luwas kang Pilipinas na nagdadalan. Hello po, good morning, and welcome po sa tuyang programang Abogado Juan at your service. Pasalamatan taan sa tuyang mga sponsors, sa tuyang mga supporters. Ayaw dyan si Attorney Earl Francis Dacara, sa pong matibay na immigration lawyer sa Canada. Hi! Ano siya hinda? Good evening. Oh. Morning sa tuya. So, 12 or 13 hours difference. Advance kita. So, aga mo niyan, alas 10, pwedeng alas 10 ng Banggi, duman po sa Canada. Alright, so I'm sure excited po ang sa tuyang mga paradangog, mga paradalan sa Facebook, kang sa tuyang pag-uulayan, as in sa tuyang topic, Abogado Juan. May teaser kaya kita digdi, nagpaluwas akong sarong short vlog na pig-announce ko na ang sa tuyang topic mo niyan, manungod sa reckless imprudence. So, Ate May, ano ang idea mo kang reckless imprudence? Reckless garo, asa ko yung pagkakasabot kay Abogado Juan garo, mayong pakiaram. Diba, garo itong... Pwede? Ito bagang sa itong rascal na maghiro na di mo iniisip kung may maapektuhan ka, di mo iniisip kung igwa kang masasagasaan, igwa kang mabubungguan, basta sige ka lang, diba? Ang imprudence kaya, negligence yan. So, interchangeable man doa. Alaga din di sa tuyang jurisdiction sa Pilipinas, pag sinabing imprudence, ginagamit yan sa mga criminal cases. Pag sa civil cases, negligence. So, igwa yung difference. Igwa ang pating magkaibang legal basis. Ang civil negligence, kontra duman sa pick-upotang imprudence, criminal negligence. Na dyan, tatawan taning linaw. So, dito po pagpalawigan mo na sa tuyang pag-ulay mo niyan, manungod po sa temang ini. Kaya, mabalta po ang Abogado Juan at your service.
Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Uriño Dacara, and Home-Baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Kaya ako makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconado Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive-thru at McDonald's Magsaysay or dine-in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Love ko to. Abogado Juan at your service. Segun sa Latin. Buwelta po kita mga dugang sa programang Abogado Juan at your service, and aramon ta na po umunya na Sabado ang satuyang Latin Maxim. Abogado Juan, ano po ang satuyang Latin Maxim ngayong Sabado? Ate May, ang Latin Maxim pangunyan, related siya sa topic ta, reckless imprudence or negligence. Reckless imprudence or imprudence, negligence, iso kitang doktrina na pigapod, res ipsa loquitur. Sa English, the thing speaks for itself. And kung ano daw mahiling mo dyan, yun ay nagtataram. Kung sisay ang may sala o may kapabayaan. Naintindihan mo tabi, Ate May, ang arugyan na Ano man ang gustong sabihin? Abogado Latin Maxim. Ang sabihin ka ini, dapat mayo pang testigo na nagsasabi na kung si Isay ang may sala o kaya may nakahiling o may ibang pruweba. Pag imbestigar baga, usually ang investigasyon maabot yan itong mga polis, siyempre pagtapos na ang krimen, kung may man talagang halimbawa car accident, vehicular accident, araw ba ka nangyari baga sa Pamplona, ano? Kada kaaging mga aldaw, may nagkarambol ng mga auto. So, kung pag-abot ka itong mga pulis duman, o mga tao, nahiling ang sitwasyon, kung nang sarong auto, yaw na sa balyo kang tinampo, halimbawa, ang iisipon mo na, nakabalyo. Kinakan si linya kang kasaba. Well, day ka na maghapot-hapot, there must be some problem. Digdiyo sa arugay na posisyon kang autong iyan. Bawa, may truck ba ngayon, nakabangga sa balyo. Sa balyo tinampo, sa sarong kahoy. O paano yan nakabalyo naman kung mayong kapabayaan. So, even if there is no investigation yet, pwede nang mahiling on the basis of what you see, based on the Anglo-American doctrine in common law. Pwede nang sabihin kang court na igong negligence itong halimbawa truck na yaon na duman sa balyo kang tinapo. But that is a rebuttable presumption of negligence. Dahil man nangangahulugan
later on, pag mas mag-ararom na ang investigasyon, anong malay mo, nakaabot duman si truck, tapig bangga man siya, kang saro man na truck, halimbawa. Kaya, nawala ng direksyon itong driver. So, posible yan. Pero, mangyayari yan pag mas ararom na ang investigasyon. Pero kung itong nahiling mo lang, pagkaabot-abot mo, investigador ka, pwedeng sabihin mo, the thing speaks for itself. May kung ano ang sitwasyon na yan, pwede mong sabihin tulos, o ang korte sabihin tulos, na may sala sa sitwasyon na yan, itong nakabalyo naman sa ibong na lane. Nabako niya man lane. Kinakanya ang linya kang pasabat na auto. So, iyan ang pikapod ng doctrine of res ipsa loquitur. The thing speaks for itself. It is commonly used sa mga kasong torts and damages, pati sa imprudence cases in criminal law. Ngunyan, igo kayo duwang klaseng negligence. Igo kitang civil negligence, igo man tigaapod na criminal negligence. Ang civil negligence, yaon yan sa New Civil Code, Kodigo Sibil kang Pilipinas. Particularly, Article 20 of the New Civil Code, na nagsasabi na he or any person who willfully or negligently causes damage to another shall be liable to indemnify the other person for the damage caused or for the damage done. Siriman sa Article 2176 kan Civil Code, nagsasabi na whoever by act or omission shall cause damage to another through fault or negligence shall indemnify the latter for any damages caused or done. So, pareho lang yan. Article 20, as in Article 2176, kan New Civil Code. Pero digdi, piguro lang ta kaya sa Civil Code, civil liability lang. Itong danyos lang, kwarta. Itong, na aksidente, na ganda, itong funeral expenses, itong hospitalization expenses. Pero itong sakit ka itong pamilya, kan nanawara itong padre de familia. O kaya, na-paralyze, na-confine ng halawig na panahon sa ospital, o nagkaigwan ng disability, nawaran ng trabaho, compensatory damages. Di nakakaturog ngayon o sa kaya, stress. kan nangyari yan, di lamang nagpamati itong may sala, itong nakabangga. Pwedeng maging liable pa for moral damages. Bago iyo, nakadagdag pa duman sa pagsintir, pagsakit, kan pagmati, katong nawaran, o kaya itong na-aksidente na na-hospital. So, iyan suffering na yan, moral damages yan. So, ang apo dyan, civil liability. Pero kung igual ang bigaapod na masalangkaw ng negligence, itong criminal negligence, itong sobrang kapabayaan, reckless imprudence, o kaya, bako man reckless, itong simple imprudence sa bigaapod, malaog yan sa Article 365, kan Revised Penal Code, na kung saan, igual ng magkaligong, pagpreso, bilang penalidad, o kaya fine, or imprisonment and fine. Lalo na pag simple negligence, may fine yan. So, iyan ang pwedeng mga aksyon, both civil or criminal. Ngunyan, kung nag-file ka ng sarong criminal action for reckless, death, or physical injuries arising from imprudence, reckless imprudence, impliedly instituted na dyan. Kabali na dyan, tabi Ate May, sa imong pag-recover ng danyos civil. Impliedly instituted na yan, nakapalaman man yan sa, Section 1, Rule 111 of the Rules of Court, particularly the rules of criminal procedure. So, iyan ang igaro
intro tanaw na dito Yes, sa oo. manungod nga ni sa pikapon na res ipsa loquitur. The thing speaks for Speaks for itself. itself. Okay, so duman po sa mga iguang mga kahaputan, manunungod sa satoya pong topic mo niya na Sabado, pwede po nilang isave ang satoya mga contact numbers 0929-259-5441 and 0927-431-3899. So yan po ang satoya mga contact numbers in case igo po kamo mga questions kay Abogado Juan. And of course, sa Facebook page, ang Abogado Juan. I-search nindo ang Abogado Juan. Pwede sindang mag-comment. Mag-comment, Maghapot. mag-share, oo, and of course, maghapot po kung ka mga kaputan. Ang topic na po mo niyan ay reckless imprudence. Imprudence or negligence, halos pareho lang yan. Pero sabi ko nga ni Kasubago, sa Pilipinas, in our jurisdiction, ang ginagamit na negligence more on civil cases. Pag imprudence sa criminal cases. Reckless or simple imprudence, as the case may be. Yes. Sa bago Abogado Juan, nabanggit mo itong tungkol duman sa nangyaring aksidente sa Libmanan. Libmanan o Pamplona? Pamplona, sorry. Pamplona, oo. Pamplona. So, ang nangyari kay ito, dakulon mga involved, tabi Abogado Juan. Truck, mga motor, sagod auto, dakulon. Sagad may mga kaangkas pasinda na mga So, itong driver, based naman sa sa report, duman sila sa Pamplona, tapos nabanggaan niya itong motor. Tapos nagkaigwan na ning domino effect, nagkabararanggaan na so motor sagod auto. So ang kong driver nawaran daa siya ning brake ning preno. Kaya nangyari itong So bayaan na kaya ng mga investigador kung ano talaga ang maging resulta kan sa indang investigasyon. Gulpigen ate may na piko konsidera. Inot kung igong mga eyewitnesses arin talaga duman sa mga invertong mga bihikulo, kabali na tong truck, itong mga motor, as in kung may auto pa, pero Vios ito. Kung sisay talaga ang inot na may sala duman o na may kawaraning paglikay kausa tanganing magkarambola itong mga auto duman. Dahil ko aram kung itong all of them belong or are coming from the same lane or igong hali sa balyo na nagkaigwan ng collision. But let us leave the factual investigation which will be the basis for the filing of the appropriate criminal and of course civil cases, recovery of civil liability sa yung mga investigador. Kasi siyempre itong mga injured parties, itong mga, kung may casualty dyan, si mga pamilya, definitely they will be filing the appropriate charges against those involved based on the investigation of the police. Ninhulingan nita detaran base sa eyewitness sa investigasyon, tapos sa posisyon kan mga bihikulo after the fact, duman mabase ang mga investigador kung sisay talaga may sala. Duman sa skid marks, kung igwang mga tala na reda sa highway, sa tinampo, sa pavement. Diyan mo mahiling kung marikas. Taday man matala ang reda sa tinampo kung pagpreno bako marikas. Because of friction, may natatadang parte kang reda sa pavement, sa tinampo. Iyan, res ipsa loquitur yan. The thing speaks for itself. Or na kung pasiko, nagsiko ngaya si reda. Dawa day nahiling kung may tala kang reda duman na naglaog siya sa linya. Halimbawa, kinakan si linya kang katong sa ibong na pasarabat na bihikulo, the opposite lane, posibleng igwatulos ning rebuttable presumption that there is negligence on the part of the driver. Pero dito nga ni Aram, tibad man may likaya na mababanggaan na nagsabat sa iya, kausa na dala na likaya niya, pero si paglikaya pasiring sa ibong na
na ano yan, na lane, na nakakanyangani, na nagkausa nga sa arugatong injury or even death na resulta katong pagkabangga kang truck dumanyani sa dakulaan na na truck kang kahoy duman sa gilid kang highway. Alright, so ayan, duman sa Satoya po Abogado Juan ng mga paradangog sa 2 radio stations na tawan mo daw kami Abogado Juan ng simpleng definition, simpleng pagkasabot kang reckless. Ano ang pagkakaiba kang reckless and imprudence? Okay. Ninuli nga ito nakafocus kita lagi sa reckless imprudence under Article 365 of the Revised Penal Code. Iba mga itong Article 20 and Article 2176 ng Civil Code na kung saan civil damages lang pigagad mo dyan bako man itong mapriso. Pag criminal negligence na kaya, pag-aaligar mo na igwa kayan, ang maging kaso mo na kayan reckless imprudence or simple imprudence na kung saan igwang penalidad na pagkapreso and or fine as the case may be. Depende sa circumstansya kan kaso, kan sitwasyon. So, ang reckless, iyan si sobrang kakulangan sa paglikay. Halimbawa, driver ka. Ang driver kaya, dapat talaga tayo ang kasatinampo, posibleng makabangga ka kung di ka nagdilikay. So, always, at all times, alert ka bilang sarong driver. May side mirror dyan, may rear view mirror, dapat nahihiling mo. Pati itong mga nasa likod mo, sa gilid mo na pwede mag-overtake, lalo na itong nasa atubangan mo, na yan mismo sa plain view kasarong driver na nagmamaneo kan sa iyang daradarang sasakyan. So, ang inot kayang lilikayan talaga kang driver, Ate May, inot kayang sa diri mo. Takot di ka malikay, pati ika ang inot na madadanyaran, tayo kang may dara kang bihikulo, kung solo ka lang. Ngunyan, lalo na kay Puan ang masalakaw na paglikay, kung ang daradara mong sasakyan is a common carrier na pigaapod. Iyan pampasayarong sasakyan. O kaya, sarong sasakyan na nagde-deliver ng mga cargos bilang sarong business. So, sa negligence kaya, maaramatan na igwang negligence kung ang sarong tao na nakadanyar, igwang duty. So, pag driver ka, duty mo to drive safely. Don't drink when you drive. Or don't drive when you drink. Tapos, perming alerto ang sa inyong mga senses. Mata, paggiling, pagdangog, asin ang sa imong reflexes. Dapat alisto ka dyan. Takundai, posibleng maka-aksidente ka talaga. Ngunyan, kung talagang beyond your control, makamansala, nabanggaan mo to, may nagdaklag ning gapo, nagtama sa windshield mo, napasa, na warang ka ng direksyon, ano na yan? Di mo na yan kontrolado. But sabihin, makamanduman ng kakulangan sa paglikay. Pwede mo maging depensa yan. Na, bako mo sala, kaya nakabangga ka. Kaya baga ito, Abogado Juan, pigi encourage itong mag-inom, tapos o kaya itong may kaulay sa cellphone habang nagda-drive. Diba? Kasi igwa na talaga, igwa na bagang lake yan. Nagbabawal talaga na magamit ng cellphone kung nagda-drive. Pwede siguro kung itong, itong speaker, naka-speaker mode ang telepono. O kaya Bluetooth. Naka-Bluetooth. Sa ear. So, di man kayo po na mahali sa inutan ang sa imong pagiling na maapektara na ang sa imong care, utmost care, diligence sa imong paglikay, sa imong pag-drive. Imprudence. Imprudence. Ang imprudence, iyan itong, apod kaniyo,
negligence man lang yan, kakulangan sa paglikay. Pareho lang ang both sa biyong kayan. Ngunyan, bako man talaga siyang krimen. Imprudence is merely a modality in incurring a criminal liability. It is just a means to commit a crime. Kaya baga, death or physical injury arising from imprudence. Reckless imprudence resulting to or resulting in homicide, physical injuries, damage to property. So, iyan. Ang talagang ano dyan, ang crime, itong homicide, itong physical injuries, pati itong damage to property. Pero, nangyari yan, bako sa tinuyo mo ito. Pigplanuhan mo, nagadanon. O kaya, naanggot ka, ginadan mo, binugbog mo, o kaya, pigraot mo sa iyang motor, etc. etc. Bakong araw ka yan. Ini, bakong tuyo. Pero, may kapabayaan ka. Dahil mo nga ni tuyo, pero bakong aksidente. So, magkaiba ang aksidente sa imprudence or negligence. Ang accident nga ni is an exempting circumstance in criminal law. But sabihin, mayo kang dapat criminal liability pag aksidente. Pero, dahil man nangahulugan kung aksidente, dahil ka na liable sa civil liability, sa mga danyos na nakausa mo as a result of the accident that you caused. If the proximate cause of the injury or the death or the damage to property, ito sa imong sasakyan na nakabangga sa propiedad o kaya sa tao, liable ka manggiraray. Posibleng liable ka manggiraray for damages. Halimbawa, yaon ka man abogado, Juan, nag-drive ka, yaon ka man sa tamang agihan, tapos madiklom, may nagbalyo. Paano yun, abogado? Depende. Depende kung saing, kung highway yan, siyempre, iba man dapat ang speed mo sa highway. So, kung iba man talagang bigla dyan na nagtawid, tapos madiklom, posibleng sabihin mo, depensa mo, may sala man, may pick up na contributory negligence. Ito nagtawid. Nagtatawid siya na may autong maagi. Highway pa ito. So, iyan ang pick up na contributory negligence. In which case, pwedeng di siya magiging liable, ang may sala na bako na siya, kundi ito na nagtawid. So, depende yan sa circumstansya kang pangyayari. O kaya, igo ba ngayon nagsasabatan na daw ang auto? Maliwanag. Ngunyan, ining kasabatan na auto, harayo pa, nagsisignal light na. Pero, marikason siyang maray. Too late na hindi man overtake ka niya, imbis na magluya-luya para maka-overtake siya, para di mabanggaan kang kasabat, di man nagluway-luway, ngunyan, kung di siya naghali duman sa lane na ito para di niya mabanggaan itong nag-overtake na kasabat niya, mabanggaan siya. Ngunyan, abot taga daw at kung ika ang driver katong kasabat, itong mismong yaong ka sa right lane, tapos igwa nag-overtake. Tapos ito pig-overtaken, di niya na-overtaken. Di niya nahabol. Di niya nahabol. Di niya nahabol. Di niya nalamag para makabalik siya sa linya talaga. Ngunyan, ano ang gigibuon mo? Kung itong kasabat, na nailing mo, mababanggaan ka. Magiging defensive ka na din, syempre. Defensive driving. Defensive so, ano gigibuon mo? Ika na ang maiwas. Ika na, syempre. Ika na ang maiwas. Ika ang maiwas, exactly. Okay, exactly. Tama ka dyan. Ninhuli, kung dahi ka nag-iwas, dahi ka nagpalahos duman, pwedeng, liable ka pa manggiraray. Under the doctrine of last clear chance. Mas kinasa right lane. Last clear chance or last opportunity doctrine. Kung sisay daang may huring oportunidad na baka
makapalahos o makalikay, kung may panahon pa man, dapat ginibo mo yan. Takong dae, pwedeng, pareho na ka mo at fault. In pare, delikto. Pareho na ka mo may sala. So, mayo nang magiging liable. So, yan kaya. Sa tinang Abogado Juan, si Saiba talaga ang ma-adjust ang tao o ang auto pag yaon sa kalsada. Diba? Kasi minsan, ang tao, pag naglalakaw sinda, okupado na ninda ang kalsada, ang tinampo, di ba? O sisay ang ma-adjust kayo na abogado. Okay, duman yung nakita sa dati itong sa highway o sa city road. Depende pag highway di marikas. So kung may mabalya diyan, medyo may contributory negligence, lalo na kung may man pedestrian lane. Highway yan, pero lang kung if the highway is located within the city premises na kung saan mas surusuanaan ang traffic. So expected na dawa considered as national highway yan kung yaon ka na sa city proper, kay puan magluway-luway ka. So ang judgment manggiraray yaon sa imo sa public highway. Ngunyan kung iyan barangay road, sa barangay baga ararani ang mga harong sa tinampo, talagang may mga ang mga kaakian niya diyan nagkakarawat. So dapat magluway-luway ka. Dahil pwede nasa barangay road ka. Kaskasero ka. So dahil pwede yan. Kaya baga kumisan as a precautionary measure man, iniibang mga barangay or inner roads sa sarang munisipyo, syudad, ilalagan din mga humps para dahil makaparikas talaga ang mga bihikulo dyan for the safety of the residents. Aram taman pag residential area, igo dyan mga aki. Pag mga aki na nagkakarawat, partihan kang buhay ka mga kaakian, dapat mismo driver na ang maglilikay. Pero technically, pag sinabi talagang kinampo, ang talagang hadi dyan, ang mga motorista. Na sa indaman talaga yan. Pero dapat nagre-respeto sa mga taong nagtatarawid. Urog na kung ang pagtatawidan ninda, itong may pedestrian lane. Bakong iyo at may itong courtesy, proper road courtesy na pigaapon. Ako talaga, abogado Juan, hinahanap ko talaga ang pedestrian lane. Sabi ko, di ako mabaliw. Ako talaga. Ka talaga, oo. Di ko nagbabaliw kung may yung pedestrian lane. Dawa nga ni, pedestrian lane? Hindi mo na namamaanan. Medyo nag-fade na naman si pedestrian lane. Pero, diyan ka manggiraray. Yes, correct. Kung igo kitang pigaapod na road courtesy na dapat i-obserba kang mga driver, igo man dapat kitang apo doon o i-obserba na pedestrian courtesy. Yes, that's right. So, medyo interesting po ang satuyang topic mo niya na Sabado, Abogado Juan. At syempre, si mga gusto po maghapon, sa story pong text line, at sa story pong Facebook page, feel free po na mag-sending message po sa story pong programang Abogado Juan at your service. Iguan na atin nag-upload, so medyo mabreak kita mo yan. Sisibagon ta po ang mga questions. Hali po sa tuyang mga viewers, sa tuyang mga listeners, sa pagbuelta kan Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Uriño Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Wala akong makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon?
Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center. All day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Ringolado Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive-thru at McDonald's Magsaysay or dine-in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Apod na, kaya bugaduhan. Apod na, kaya bugaduhan. Pwede po tabi maghapot, abogaduhan. Abogaduhan, may nag-utang po sa ko. Nagtatago po, tahabo, magbayad. Biniyaan po ako kang sakong boyfriend. Padus po akong 8 bulan. Paano na daw po ini? Dahil po maghadit, yaw lang sa inyong abogado. Ini po si Abogado Juan at your service. Abogado Juan at your service! Apod na, kaya bugaduhan. Padagos kita sa programang Abogado Juan at your service. Abogado Juan, igwa katadigdi yung mga pirang questions. Halis sa tuyang mga paradangog as in paradalan sa Facebook Live. Ayan. Sabi digdi Abogado Juan, good morning po sa imo Abogado Juan. Ako po, biktima ng aksidente. Nagrabi po ako kanakaaging taon. Nabanggaan ako kansarong pribadong auto at na ospital sa good grabe ang sa kuyang gastos. Nag-file po ako ng reckless imprudence resulting to serious physical injuries. Mayo pong pambayad sa driver. Paano po Abogado Juan ang bayad na sa kuya kan danyos? Okay. Both sabihin natin si driver convicted na. O kaya, convicted, so may fine. Sa reckless imprudence po kaya mga tugang, ang penalidad dyan, bako lang imprisonment, minsan igwang fine, fine. So, about 40,000 pesos ang fine ba niya? Sa criminal yan, sa criminal negligence na yan, iyan fine na yan, kaipuan, mabayadan yan. Iyan, penalidad yan. So, linawon ta, Ate May, ang fine, the fine is different from the damages. Ang fine, penalidad yan. It is provided for by the provisions of the revised penal code. Diba? For this particular crime, ang fine araw kay ini. Ang imprisonment araw kay ini. So, igwa nang nakafix talaga. Sa imprudence cases, sa criminal negligence cases, uso yan, fine na yan. Pati sa BP22 cases, uso man yan. So, pag igwang judgment of conviction na igwang fine, imprisonment and fine, kaipuhan, itong fine na yan, nakalaag mismo sa dispositive portion, kang decision. Ngunyan, kung iyan fine na yan dahil na nabayadan kang kadong akusado na convicted, iyan ang hapot mo, paano yan? Siya ang magiging liable kaya. Ikaw kitang pigapod na subsidiary imprisonment. Halimbawa ba niya, kung ika talaga may sala, may man employer relation, may kang employer, ika si driver na naka-disquido, naka-bangga, naka-cause ni injury and damage aron sa sitwasyon na pigapot katong caller, katong texter, ika na ang personally liable dyan. And you are liable criminally. So itong padusa na pagpreso, depende kung nagresulta sa homicide, sa physical injuries, physical injuries. Serious physical injuries. So, less grave. So, habang medyo harababa man lang
imprisonment kaya, kundi may fine, may fine as a penalty. Ngunyan, day kayang bayadan. So, paano yan mababayadan? Mababayadan po yan sa paagi katong subsidiary imprisonment. Ang computation po kaya, for every 8 pesos na day mo nababayadan, 1 day, nadagdag na pagpreso sa imo, na makukunkun ka sa prisuhan. Iyo, kung day mo mababayadan iyan, fine. For every 8 pesos na day mo nababayadan, so, di ba, 40,000 pesos divided by 8 pesos, iyan ang number of days na ilalawig kan sa imong sentensya, pagkakulong sa prisuhan. Ngunyan, kung nakabayad kang partial, kang fine, o si remainder ko ito, si balance. Okay. I-divide mo naman by 8 pesos, iyon yan ang number of days na idadagdag sa imong imprisonment as a penalty. So, iba po yan, duman sa pig-apod na civil liability, impliedly instituted with a criminal action under Section 1, Rule 111 of the Rules of Criminal Procedure. Arba kang actual damages, compensatory damages, yan, moral damages, and exemplary damages, and other, litigation expenses, etc. So, iyan, civil liability yan. Aron naman baga, pag dayan mabayadan, mayo man yan, itong pick-up na subsidiary imprisonment. Because, under Section 20, Article 3, Bill of Rights, sa tuyang Constitution, sa Ligang Batas, it says that no person shall be imprisoned for debt or non-payment of poll tax. Poll tax yan, residence certificate, community tax certificate. So, kung ikaw mga kautangan, simpleng pagkautangan lang, pag di mo yan nabayadan, mayo, lista na sa tubig, because no person shall be imprisoned for debt. But, if it is a fine, as part of the penalty under the revised penal code, then you have to serve additional sentence. Itong 8 pesos for every unpaid, for every 8 pesos of unpaid fine, equivalent to 1 additional day na imprisonment. So, iyo po yan. Ngunyan, kung ining driver na ini, halimbawa, igo siyang employer, halimbawa, pang pasahero. Kung halimbawa, kung una pang pasahero, halimbawa, sa negosyo, Okay. igo pong requirements para maging subsidiarily liable ang employer. So, halimbawa, itong the same situation, nagkausa ng serious physical injuries, na convict siya. Pero si conviction po sa criminal case, siya lang kaya masuffer. Pero itong fine, igo pong subsidiary liability ang employer. Pero igo requirements dyan. Inot na inot, dapat i-prove kan prosecution that there's an employer-employer relationship. Na empleyado talaga siya. Employed ka. And that particular vehicle is engaged, is being used in a particular business or industry. Tapos, it was committed in the discharge of the functions of the driver. Kumbaga, ma-deliver nyo dyan, o may pigsugo. Bakong pang-personal. Bakong pang-personal. So, pag makomplay yan, ma-prove yan kang prosecution, itong fine na ito, na dahin niya nabayadan, subsidiarily liable. Pwedeng isingil in case of insolvency on the part of the accused, duman sa iyang employer. Ngunyan, pigahapot mo man, kung bako lang simpleng employer-employer relationship, kundi operator-driver relationship. Yes, iba na yan. Yes. Ang ma-apply na dyan, iyan law on transportation, particularly Article 1755 in relation to Article 33 and Article 1733 and 1763 kan New Civil Code. Nagmamadali ako, tabayan na kitang time. Pagsasabi kayo dyan, kay Puanda, pag common carrier, pampaserong sasakyan. O kaya, transport of different goods, na bako lang exclusive sa saro, manlain-lain na cargo. O kung, alba, sa pasayero na lang, in this particular case, kung pampaserong sasakyan, itong dara niya, common carrier siya. Alba, jeep, itong dara niya, kan bangga, serious physical injuries, na-convict siya, ang liable po dyan sa gabos na civil liability. Ano po? Civil liability. Itong damages, actual, compensatory,
compensatory itong loss of income, ano? Tapos kung di na nakakatrabaho, tapos moral damages itong pagsakit kang pamilya na arugyan, na diskwido ang sarong tao itong nag-suffering serious physical injuries. Ining kasakitan na ini, pagsentir, yan pagmundo, o yan, moral damages yan, urog na kung dahil niya pikasikaso. Ano po yan? That will result in liability for civil damages. Actual, compensatory, moral, and exemplary damages, including litigation, expenses, and attorney's fees. So, yun po yan, liable kaya ng common carrier, ang operator, strictly liable under Article 1763 of the Civil Code, New Civil Code. Ninulita ang kaipuan na paglikay, extraordinary diligence. Pag sinabing extraordinary diligence, bako lang itong paglikay kang driver. Kundi, the operator should see to it that the vehicle, the bus, the trimobile, or the jeepney, o ano man na klaseng common carrier, should be roadworthy. May diferensya ang makina. Ang preno, maray. So, dapat pag-check yan on a very regular basis. Good condition dapat. So, dapat ma-prove man yan kang prosecution na may diferensya itong sasakyan kung may diferensya itong driver, but both of them will be liable civilly duman sa mga danyos na ito na dapat bayadan. Nakausa duman sa taong nag-suffer ng serious physical injuries. Ngunyan, pag-abot man sa fine, lalo na. Kung duman nga sa simpleng employer-employer relationship, igwang subsidiary liability, duman sa fine, na day, nababayadan kang convicted accused, digdi po sa reckless imprudence case, lalo naman po digdi sa common carrier. May itong subsidiary liability, duman sa fine. Bako lang duman sa danyos o civil liability. Alright, so yan po ang satuyang... Malinawan, Ate May. Oo, yan ang satuyang kahabutan. So, dikit patalid ta duman sa mga drivers. Mag-ingat. Igwa kita sa upang kahabutan, Abogado Juan. Basta mo na, tama na kitang time. Yes, sabi tigdiyo, Abogado Juan, good morning. Saro po akong paradawag mo. Saro po akong driver. Kundi, ako po nakabangga. Dahil po ako nagpundo para tabangan or hilingon, tanatakot ako, tabaka ako borog-bugon. Kan mga tao na nakahiling. Paano po ang gigibuhon ko kaini, Abogado Juan? Okay. Nagsisinyal na si Direk Ernie Cladera. Simbagunta po yan sa pagbeltakan. Abogado Juan, at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, and home-baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko! Kaya ako makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libest Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rincolado Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive-thru at McDonald's Magsaysay or dine-in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Love ko to. Abogado Juan at your service.
Buwan tagirami kita sa programang Abogado Juan at your service. And araw po sa question, kasabago. Sabi ni Abogado Juan, sarap po akong driver, nakabangga po ako. Dahil po ako nagpundo para tabangan, natakot ako na baka burug-bugol po ako kan mga tao na nakahiling. Paano po ang sakuyang gigibuhon Abogado Juan? Okay. Ikaw pong specific provision kang Republic Act 4136. Iyan may na Republic Act na yan, iyo ang pigaapod na Land Transportation and Traffic Code of the Philippines. Republic Act 4136. 4136. Sabi ni the general rule is, kung kita po maka-aksidente baga, nakabangga kita ng tao, kaya nakabanggaan kita ng ibang auto sa, of course, sa pinampo, ang primero ito pong gibuon is di kita magdulag. Stay put kita dyan, di pati pag-giroon ang auto para ma-preserve ang talagang original na posisyon kan mga auto o mga invertong mga behikulo, pati itong nasagasaan o nabanggaan, apero na lang kung ang buhay mo bilang driver is in imminent danger of being harmed. Halimbawa, duman sa sarong lugar na may nabanggaan ka, aki, tapos pidadagoso ka na, nahiling mo may dara ng sundang itong tao duman. Justified ang sa imong paghali duman sa lugar na ito. Pero, day ka madulag. Ang purpose mo sa paghali mo is to keep yourself safe. As in, i-report ang insidente ito sa nearest police station or policeman na yaon sa kung saan man maabutan mo o mahanap mo na day harayod naman sa scene of the incident. Ikadua, para makakuha ng medical assistance, ambulance o ano man na pwedeng makasalbar pa duman sa taho na sa imo nabanggaan. Urog na kung siya buhay pa man. So, yan po ang minsan aram na ikaw pala specific provision kayan sa tuyang Land Transportation and Traffic Code, specifically Section 55, Article 5. Nasambit na lay na pwede man, justified man, if the act of leaving the premises or the scene of the incident or the accident is justified, gusto mo maging safe ka, you're in imminent danger of being harmed, nakukulgang ka, tatagaong ka, then that is justified. Pero dapat i-report mo sa police o kaya mahagad ka ng medical assistance. Paano pag halimbawa, Abogado Juan, dahil na siya nag-report? Ano na yan? Yan sa kaso ng hit and run. Aram mo, Ate May, sa Estados Unidos, yan simpleng hit and run, taduman, gulpi yun mga CCTV sa mga highways. Yan, talagang madadakop ka. Matitrace. Tapos, liable ka for immediately, for fine. Fine as a penalty between $5,000 to $20,000. Depende sa state kung saan nangyari ang pagdulag mo sa ping-apod na hit and run na ginibo mo sa lugar. So depende kung saan na state. Iba kaya ang state laws sa Estados Unidos. Halimbawa man, Abogado Juan, nga igwang tao nga sa gilid ka tinampo, tapos nahagip siya kang auto. Napigda-drive mo? Oo. Paano yan, Abogado? Well, depende mangyari kung itong tao nasa gilid naman talaga o kaya may oportunidad ka man na maano siya, dahil siya mabangkaan, itong pigapod na last clear chance doctrine. Depende sa sitwasyon. Expect ka yan kasubago, pag ang ebidensya talagang igwa kang negligence sa pigapod, talagang magiging liable ka. Pero kung aksidente, mo man tinutuyo, igwa man sala itong contributory negligence on the part of the pedestrian or on the part of
of another vehicle sa lugar na yan, sa tinampo, you'll be absolved from any criminal liability. Halimbawa, ang ay abogado ho, talaga katasabi mo, may kasalan man itong sa balyong itong tao. Paano kung halimbawa ay mag-demand nga sinakaligis, nakabangga na, ay kasalan mo man kaya ngayon, dapat banga kita pag nag-arabutan na sila duman, pag nagreklamo na. Pwede ba yan? Pwede man yan. Depende nga sa pag-urulay na yan. Pag di pa nakakaabot sa korte, pwede pang pag-urulayan. Kung sisay ang mabigay o kaya di na lang pagpalawigon pa, tayo masana ang kaabutan kang kasong siring kaya na mabarya lang kung sisay talaga ang may sala. Ano ang abogado? Ano ang parusa pag halimbawa parusa kang tao na nakabangga tapos nagadan? Ano ang pirang taon? Ano ang parusang makukuha niya kaya? Well, depende. Pag reckless imprudence, masara lang po yan. Pero from arresto mayor to prison correctional. But sabihin from 4 years or arresto mayor in its medium or maximum period up to kumpirang between 6 to 12 years. Yan. Depende sa sitwasyon. So kung dahil managadan, mas mahaba pa yan sa sa 6 years. Alright. So salamat po duman sa naghapot na sa tuyang kong mga followers and mga texters. Thank you so much. Ulitin tala ang sa tuyang number 0929-259-5441 and 0937-431-389. And also like us on Facebook, Abogado Juan. So mga gusto kong hapot, kung ikaw kamong mga legal matters, so gusto kong ihapot kay Abogado Juan, sasaro po yan ni Abogado Juan na simbagon. Lugod at may na nasimbagan taman ng mga kahapotan kasi ito yung mga viewers, mga listeners from Home Radio 95.1 and 97.5 Bangon OK FM. And of course, ang gabos na naka-tune in, ay nagdadalan sa tuya sa Facebook, and of course sa late upload ta sa YouTube, sa Abogado Juan channel. Salamat pong maray sa inyo gabos. So, Ate May, mapaaram na kita? Alright, and syempre bago kita magpaaram Abogado Juan, gusto tang pasalamat sa satuyang mga sponsors direct. Syempre pasalamatan ta ang Ukuya. Ayan, dyan located sa may... Salamat na maray sa Ukuya, sa indong pagsuporta. As in, ikaw pang iba. Yes, sa McDonald's. We also would like to thank McDonald's. Salamat po, and of course, Home Bake by Farah. Thank you so much po sa indo pong pagsuporta. Kung mayo sinda, mayo man ang programa ta. So, yes, thank you very much. And of course, syempre, sa satuyang mga nagdaramog, as in nagdaralan po sa satuyang programa, thank you so much. Sa mga nagdadakol na followers, every Saturday po, thank you so much. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Uriño Dacara, and Home Baked by Farah. Craving for authentic and mouth-watering Japanese food in Naga? Come to Okuya. Okuya specializes in sushi, ramen, and tempura, and many others. Okuya, located at Magsaysay Corner, Dayangdang, Naga City. Ang lala ng mata ko. Kaya ako makita! Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconado Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-579
0917-54465 or Naboa Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive through at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Abogado Juan at your service. Buwan na sa programa Abogado Juan at your service. Ayan, kada ko na naman kitang nanoodaan mo na Sabado. Dito sa tuyang programa. And syempre, gusto tang pasalamatan si Abogado Juan sa pagtataos sa tuya ng libreng legal advice every Saturday. Sabi ko nga ni every time na nagluluwas ako dito, nag-uli ako sa harong, sabi ko, garo ako nagkaklase ng law, Abogado Juan. Kasi, pero every Saturday... Law made easy. Law made easy. Correct. Itong sa linggo ay madaling maintindihan. Tama. So, especially naman sa mga kababayan na may mga kahaputan, diba? Na sabi ko nga, every day, nakakaulay ka ng mga abogado na pwede mong mahaputan anytime. Diba? So, thank you so much, Abogado Juan, sa iba pong oras and syempre sa opportunity na makaibanan ka digdig sa satuyang programa. So, Ate May, tama na kitang oras. Ano ang mga ibang mga kahaputan dyan? Yes, yung recent na kahaputan ng Abogado Juan. Na yung pwede tang i-topic. Correct. Next week, next Saturday. Ano man na ang mga liabilities or kaso sa mga tao na nag-issue ng bouncing check? Well, offhand, Ate may duwang layers na pwedeng basihan kang pagkaso sa angat ng kasong kriminal sa sistema na mag-issue ng bouncing checks. Inot itong BP22. Ito pigapon na bouncing checks law. Tapos, igwa pang provision sa kasong estafa. Itong, which is punished under Article 315. Paragraph 2D kan revised penal code. Para yung tabi yan, Ate May, manood sa pag-issue ng cheque. Kaya careful kita sa pag-issue ng cheque. Ninulita, duwang klaseng kaso ang pwede tang atubangon. Kung kita po ma-issue ng bouncing check. So, depende yan sa circumstansya. Itong mere issuance of a bouncing check is already punishable under Article under the bouncing checks law, BP22, and kung ang bouncing check naging rason para mangwarta ka, then that is estafa. Pero ang detalye kani, pag-orlayan ta next week. Excited na sana, Abogado Juan. Malaki ng time, Ate May. Alright, so thank you so much po again. At syempre, duman po sa tuyong paraan tabay salamat. Aram mo kay Ate May, sa programa tang ini, sa tama sana kita. Tama, ang sala. Ini po si Ate May Di Maano. Ini man po si Abogado Juan at your service. Abogado Juan.